At pag ang tao nasaktan, hindi niya yan makakalimutan. Bawat araw, bawat oras, minuto, binabalik-balikan yung sakit. Ang tawag dyan, trauma. We always relieve the pain, the hurt. That is why you are restless. Hindi ibig sabihin nasaktan ka dati, masasaktan ka muli. Amen? Pero kala mo masasaktan ka muli kasi nga may sugat ang iyong puso. Because you have a broken heart. And when you have a broken heart, you see the world broken. Amen? Pag sira ang kalooban mo, anong tingin mo sa mundo? Anong karanasan mo? Sira din. Hindi ibig sabihin kinagat ka ng aso, lahat ng aso nangangagat. Amen? Hindi ibig sabihin natusok ka ng tinik ng rosas, sasabihin mo yung rosas pangit, lahat ng rosas pangit.